Ang sitwasyon ngayon dito sa Borabot. Ayan, tingnan natin. Oh, ayan. Tubig, oh. Guys, ayan. Welcome back to my channel. Ayan. Ayan ako. Sitwasyon ko ngayon dito sa ayan, ganun siya kalalaki. Super laki. Ito yan. Ang laki po ng water lily. Ayan siya. Ganun siya kalalaki. Super malalim na naman ang tubig. Ayan. Ay! Ayan siya. Super lalim na naman ang tubig here dito sa loob. Bigyan sa loob. Ayan. Oh, kita nyo yan. Ang lalaki ng water lily. So, yan. Ayan po siya. Parang kasing laki ng bahay. Kita nyo yan. Ganun kalalaki. Pinapaano din na mga water lily from lake. Buhi Lake.